Kilala niyo ba ang pamilya Bobo? Sila ang nanay sa pamilya Bicolano. Wala silang ginawa kundi mahirap ang tao. Akala mo mabubuti ang ugaling Bicolano. Ibubulgar niya ang inyong sikreto. Itisismis nila ang bububong katao. Sila yung mga taong hindi nila respeto. Sila yung mga taong hindi makatao. Yung isa tatutera, yung isa naman disnaso, yung isang malibog pa. Sa ulo ng aso kinarpot, may bumbero kinarpot, may sarito kinarpot. Tulunsuta ng napuntot ulema. Tabi-tabi po, may ulo sa puso. Sasakalin kita maghinga pumapapag ko. Sige-sige lang, siraan nyo pa po. Gawin na bubulot at pag umiinom kayo. Isa na naman tatlo, lahat kayo ay bobo. Apat lima anim, magtago na kayo. Yeah. Panayan na kayo sa inyong ginagawa. Sa kalayaan nyo, maraming natutuwa. Hindi na nadala, gawa na mawa. Wala naman silang mga napapala. Ito talaga parang lang magpapala. Sa perang lapat, lahat ginagawa. Humiga, humihaya, umuuturo. Walang alim lang ang kahit pagkanawa. Papabuyan niyo pa, yun ang gusto nyo. Kasi panahon ito, papabuhin po kayo. Ito ang ganito, ang inanin nyo. Sumusobrahan na kasi ang kahayop nyo. Wala na kayo na dito sa mundo. Magsama-sama na kayo, ang pina nyo.